guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, today's video magluluto po tayo ng chicken feet. Ayan, paa po ng manok. Ayan guys, mag-prepare na po tayo ng sibuyas, ahos at saka loya. Ito po yung sekreto para lalong sasarap yung luto natin, masarap, mabango at healthy. Lagyan natin ng black pepper ang chicken feet para siguradong lamiid kayo. Ito yung sekreto. Ayan, let's get started. Ayan, kung mainit na yung mantika, ilagyan na po natin una yung sibuyas. At make it sure po na nagkulay light brown na siya. And then mix po natin yung ahos. Ayan, nagkulay light brown na siya. So next, ahos. Ayan. Then ilagay po natin sunod ang loya. Ayan. Mix po natin ang maayos. Ayun. Ayan, ready na po. Isunod na po natin ang chicken feet. Ayun, nandun na yung mga paa ng manok. Ayan. Guys, siguradong malinis na yan, ha. Gilapuan mo na mo before na mo timplahan of black pepper. Malinis na yan. Ayun, nasama pang grapes. Diyos ko. Ayan, haluin po ng maayos. Ayan, lagyan po natin ng salvers 1. Ayan, tansa na lang natin to guys. Ayan, ito po yung mga lutong bahay na ito. Lutong bahay, ulam lang namin ito. If you need something, just follow my YouTube. Okay? No. Ha? Wala na. Sabi ka po. Mga paagyan, kaway-kaway naman. Ayan, kakainin na kayo mamaya. Water? Ayan, lagyan po natin ng 1 glass of water. Ayan. Tapos mix natin para sigurado siyang mag-balance yung lasa. Kasi, ayan. Chicken masala? Ha? Beef masala? Ayusin niyo yun. Video na po tayo. Yan guys, takpan muna natin siya. Ayan, takpan natin siya hanggang wala yung tubig-tubig. Ayan. Oh, come on! Ayan siya guys, konti na lang na yung tubig.
yung tubig. Mag-sticky kasi yan siya, mag-sticky. Ayan, lagyan natin siya ng brown sugar. Ayan, para matamis-tamis siya. Hindi lang ang pag-ibig ang maging matamis-tamis, pati din yung chicken feet. Ayan, haluin natin ng maayos para mag-balance yung timpla. Ayan, tikman muna natin. Ayan, kulang siya. Dagdagan siya ng sugar. Ayun. Wow, yummy. Ayan, marami na namang kanin maubos nito. Ayan, shout out dyan sa mga Bisaya na malakas kumain ng chicken feet. Kaway-kaway naman kayo dyan. Ayan guys. Ayan. Konti na lang kulang guys. Maluto na siya. Ayan. Thank you guys for watching. Thank you everyone.